Ma'am Astrid, big love shoutout Ma'am Astrid. Good evening. Bagal na naman kumilos yung cellphone ko. Tagal. Isa-isa. Ayan. Salamat Ma'am Astrid. Wait lang Ma'am Astrid. At yung cellphone ko nagluka-lukahan na naman. Ayan. Buti na lang. Si Mike Tina, may galap shoutout. Ayan. Dito muna ako Ma'am Astrid sa yung second account. Bago ako magpunta dun sa second channel mo. Uy. Pareho tayo Mama Street, wala nang upload dito sa second second channel. Ayan, Mama Street, play ako dito sa ano mo, Astrid Cooking Show. Saka ako pupunta dun sa main channel mo. Play ako dito sa ano mo. Ayan, naka-volume pa pala to. Ayan, salamat Mama Street. Ayan, naka-play ako dito Mama Street sa Astrid Cooking Show mo. Saka ako magpunta dun sa ano mo mamaya, sa main channel. Sis Peli, good evening Sis Peli. Thank you so much Sis Peli. Sure, I'd love to. Ayan, playing ako dito Sis Astrid sa iyong second channel. Sis Peli, punta ako sa main channel mo Sis Peli. Yung cellphone ko pasensyahin na. Makulit pa sa may-ari. Makulit pa sa may-ari. Ayan, dito ako sa bahay mo Sis Peli. Playing ako dito sa bonding time. Nag-enjoy talaga silang tatlo. Ayan. Nasa ads ka pa Sis Peli. Okay. Still playing ka Ma'am Astrid sa iyong Astrid Cooking Show. Saka ako tatawid doon sa main channel mo. Si Spelly, nasa ads ka pa. Kain tayo ng 2 pirasong lansones. May nakuha akong lansones sa bulsa ni Lexus TV, kaya kainin natin. Ayan. Thank you so much si Spelly sa patamsak. Salamat. Oops. Uy, tamis. Ayan, done watching ako, Sis Astrid, sa ano mo, second channel mo, pang 200 tamsak ako dito. Ay, ba't napunta ako dito kay Sir Rapi? Goodness. Sis Chrismel, big love shoutout. Thank you for coming. Madam Yunes, big love shoutout. Sis Astrid, dito na ako sa ano mo, sa main channel mo. Ayan. Ayan, playing ako dito sa latest upload mo, 11 hours ago. 5 minutes and 51 seconds, Sis Astrid. Ayan, walang ads ka sa una dito, Sis Astrid, sa iyong main channel. Ayan. Madam Yunes, may galaw shoutout si Spelly, still playing. Ay, ang ganda dito si Spelly, oh, nakakatuwa. Gustong-gusto ko itong pinapanood.
Ayan, maraming salamat, Madam Yunes. Next kita, Ma'am Yunes, ha? Madam Yunes. Ayan, Sis Astrid. Still playing ka, Sis Astrid. Walang ano man, Sis Astrid. You're welcome. Madam Yunes, salamat. Next kita dito, Madam Yunes, ha? Hindi ko mabuksan yung ladsones ko. Yan, malapit na magdone watching si Spelly. Uy, tagal. Si Spelly, done watching na. Okay, mag-another play na ako dito sa iyo, Sis Astrid. Matamis siya, Sis Astrid, kaya lang dadalawang piraso nakuha ko sa bulsa ni Lexus TV kanina. Ayan, mag-another play na ako dito, Ma'am Astrid, sa iyo dito, sa isang cellphone ko. Napakatamis sana, kaya lang bitin. Dadalawa. Ayan, another play ako, Sis Astrid, dito sa ano mo, dito din sa latest upload mo. Ayan, pangalawang play ko. Wala ring ads to, Sis Astrid. Ba't kaya? Sa huli kaya meron? Baka kaya hindi nakaano yung ano mo dito, pero meron siguro dahil kanina nag-attend ako nung ano mo meron eh. Sir Ernesto, mega love shoutout. Ma'am Chandra, magandang gabi po. Mega love shoutout, Ma'am Chandra. Okay, Ma'am Chandra and Jigo. Thank you so much. Okay, Ma'am Chandra, I'm here ako, Ma'am Chandra, sa inyong bahay. Okay, playing ako, Ma'am Chandra. 5 minutes and 51 seconds ba to? 3 days ago. Ayan, nasa ads pa. Malapit na matapos yung unang play ko kay Ma'am Astrid. Okay, Ma'am Chandra, hindi ko playing na. Tamsak po, Ma'am Chandra. Ayan. Thank you so much, Sir Ernesto. Thank you po. Chanli Wong, Ma'am Kripa, may galap shoutout, Ma'am Kripa. Magandang gabi po. Ayan, may galap shoutout, Chanli Wong, thank you so much. Thank you for coming. Okay, mag-comment na ako dito sa unang play ko, Ma'am Astrid.
Ayan, daan ako ma'am. Ayan, may ads ka ma'am Astrid sa huli. Sa nasa huli yung ads nung ano mo. Tapusin ko muna yung ads mo. Ma'am Chandra, Indigo still playing. Ma'am Kripa, thank you so much Ma'am Kripa. Gerald Ibanez, mag-love shoutout sa'yo. Ayan, mahaba yung ads ni Ma'am Astrid sa huli. Ayan, pahinging jacket po ma'am. Jacket, may jacket po kayo Sir Ernesto. Ayan. Nakakulay blue na po kayo. Ibig sabihin po niyan, may jacket na po kayo Sir Ernesto. Ayan, pag nakakulay blue na po yung pangalan nyo, ibig sabihin may jacket na po kayo niyan. Ma'am Chandra, still playing Ma'am Chandra Indigo. Sis Manalisa, Sisikoy, magandang gabi Sis Manalisa. Okay. Ayan, done na yung ads mo Ma'am Astrid. Still playing ka pa rin dito Ma'am Astrid sa pangalawang play ko sa'yo. Ayan, naka-play ka pa din. Oh, Yaya Lu, vlog, may kalab shoutout Yaya Lu. Ma'am Astrid, gandang gabi po from Sis Manalisa. Ma'am Kripa, nandito ako sa bahay mo Ma'am Kripa. Manoy Andy, ayan, Showy Bicolana vlog, ayan, Manoy Andy, may kalab shoutout sa iyo Manoy Andy. Magandang gabi po sa iyo Manoy Andy. Nandyan pa ba ikaw, tawag dito? Sir Ernesto, nandyan pa po ba kayo, Sir Ernesto? Sir Ernesto, nandyan pa po ba kayo? Sisikoy Maribik, may kalab shoutout Sisikoy Maribik Family TV. Wala si Sir Ernesto. Sis Manalisa, dito na ako sa'yo, Sis Manalisa. Ayan, playing ako dito, Sisikoy Manalisa sa colorful and colorful ang mga isda dito. Ayan, Sis Manalisa, playing ka na. Mama Street, dan ako sa pangalawang play ko sa'yo, Mama Street. Ayan, nasa ads ka pa sis, kaya tapusin ko yung ads mo, magko-comment lang ako. Ayan, nasa ads ka pa rin Ma'am Astrid, nakapag-comment na rin ako, tapusin ko lang yung ads mo. Sis Manalisa, naka-play ka lang Sis Manalisa. Daming senior ngayon dito, hindi na naman makatulog ang person. Ayan. Ano kasi ngayon Sis Manalisa, Sunday kasi ngayon, kaya ganon. Linggo ngayon, kaya marami talagang marami talagang magsi-celebrate. Ayan. Ma'am Kripa, next kita Ma'am Kripa dito kay kay Ma'am Chandra, malapit na magdaan. Ayan, pag 74 thumbs up, Ma'am Chandra Indigo. Okay, Ma'am Chandra, done watching na Ma'am Chandra. Okay, next ko si Ma'am Kripa. Ay, nasa ads pa si Ma'am Chandra. Tapusin ko yung ads ni Ma'am Chandra.
Ma'am Kripa Suba, ayan, from Sis Manalisa. Guard ni Peli. Sis Peli, salamat Sis Peli. Ayan, Ma'am Astrid, anak ko sa ano mo Ma'am Astrid? Pangalawang play. Ayan, nakapag-comment na rin ako. Okay, Ma'am Kripa, dito ako sa bahay mo Ma'am Kripa Suba Official, Ma'am Kripa. Mag-ano muna nga ako. Tawag dito, mag-clear history nga ako. Okay, Ma'am Chandra, Indigo, done watching na. Okay, Ma'am Kripa, Suba Official. I'm here ako, Ma'am Kripa. Sa bahay mo, Ma'am Kripa. Ma'am Kripa, Suba Official. Okay, Ma'am Kripa. Playing ako dito, Ma'am Kripa. Sa Walking Down. Ayan. Ma'am Kripa, playing your video. Okay, Sis Manalisa. Malapit ka na mag-dance, Sis Manalisa. Ayan, done watching na pang 31 thumbs ako Sis Manalisa. Mag-another play na lang ako sa'yo kasi ano naman. Maikli lang naman yung video mo Sis Manalisa. Mag-another play ako sa'yo. Just Cooking. May kalab shoutout Just Cooking. Lala Mois. Good evening. Ayan, ipin ko yung bahay mo Lala Mois ha. Okay. Ayan, nasa ads ka pa Sis Manalisa. Tapusin ko muna yung ads mo. Okay, dito na ako kay ano. Just Cooking, thank you so much, Just, sa pagdalaw mo sa aking live. Sis Loving Sky, Sisi Koy, salamat Sisi Koy. Okay, Lala Mois, dito ako sa bahay mo, Lala Mois. Mama Astrid, balikan kita, Mama Astrid. Lala Mois, dito ako sa bahay mo. Ayan, playing muna ako dito sa 7 minutes mo, Lala Mois. C5 Road, Pasig, pauwi ng Cavite. Lala Mois, playing ka na. Okay. Dana yung ano mo tag dito Sis Manalisa, tapos na yung ads mo. Ayan, playing ako dito Sis Manalisa ulit sa yung 5 minutes and 14 seconds. Ayan, Sis Manalisa, naka-play ka na. Ayan, another play, Just Cooking. Next kita dito Sis Jazz. Tsaka kayong dalawa ni Sis Loving Sky. Ayan, next ko kayo dito. Welcome Sisi Koy Manalisa. You're welcome. Ma'am Kripa, still playing, Ma'am Kripa. Sis Peli, thank you so much. Ate Peli Shouty from Arabic Family TV. Sisi Koy, salamat sa iyo dyan. Sis Peli, thank you so much, Sis Peli. Ma'am Kripa, still playing, Ma'am Kripa. Shoutout po sa lahat from Lala Mois. Ayan, sa mga hindi pa guys, dikit dyan sa atin nakapin. Ayan, palambing naman. Sis Manalisa, still playing, Sisi Koy Manalisa. Sino to si Happy Life? Happy Life. Bigyan natin ng jacket si Happy Life. Okay, wait lang. Bahala na yan. Kung main channel yan o hindi. Basta bigyan natin ng jacket. Ayan. Add moderator. Okay. Ayan, still playing. Si Ma'am Kripa, done watching na Ma'am Kripa. Jen Bartolome, Sisi, salamat. Ma'am Kripa, done watching. Okay, dito na ako kay Just. Just Cooking, dito na ako sa bahay mo. Pinay Joy, may galap shoutout, Sisi Koy Pinay. Ayan, Sis Loving Sky, next kita dito Sisi Koy sa kabila. Just, dito ako sa bahay mo, Just. Okay, playing ako dito sa Ubi Kalamay with Latik. Ayan, Just Cooking, playing ako dito sa Ubi Kalamay mo, Just Cooking. Ayan, Rams, Motovlog, may kalab shoutout. Thank you for coming, Rams. Ayan, next kita dito si Kuy Loving Sky, Sis Manalisa, malapit na, saka kay Lala Mois. Ayan, Lala Mois, still playing ka, Lala Mois, ha.
Okay. Thank you, Ma'am Chandra. Ayan. Mana Lisa, may galab shoutout from Lala Mois. Ano daw? Ano ba yon? Assalamualaikum, friend, everyone. Join me tomorrow at this time. I will give you a refund. This is my promise to you. Ayan, Pinay Vlog. Thank you, thank you. Explore with... Ano ba to? Just Cooking. Naka-play ka lang, Just Cooking ah. Good live. Thank you so much. Happy life, family. Thank you for coming. Watch my video, please. Okay, I will visit to your channel, Explore later, okay? Lala mo is done from Pinay Joy. Ayan. Hi. Saan na ba ako? Nandito pa ako kay Sis Manalisa. Sis Manalisa, pang 60 tamsak ako dito, sis. Ang ganda naman dito sa lugar na to. Lala mo is done, dikit. Ano ba to? Enjoy, sabi ni Sis Manalisa. Ayan, meron pa naman Sis Manalisa, malapit pa lang, ayan, malapit pa lang. Dan, balik na po kay Pinay Joy. Ayan, maraming salamat. Lala mo isa, thank you ah. Galing pa ulit-ulit yung ano ni Happy Life, parang naka-record yan ah. Ayan, Sis Manalisa, nasa ads ka pa, Sis Manalisa. Ayan, tapusin ko muna yung ads mo, sis, sayang. Pambili mo na rin to ng ng kanton, sabay ganon. Okay, Lala Mois, malapit ka na magdaan, Lala Mois. Okay. Walang anuman, Sis Manalisa. Ayan, tapos na, sis. Ayan, dito na ako kay Sis Loving Sky. Nakapag-comment na rin ako, Sis Koy Manalisa. Ayan, Sis Just Cooking. Still playing ka, Just Cooking. Sis Loving Sky, dito ako, Sis Koy sa'yo. Ayan, sisikoy playing ako dito sa Garden Like a Paradise. Ayan, sisikoy Loving Sky playing ka na. Lala Mois, malapit ka nang matapos, Lala Mois. Sir DM, mega love shoutout, Sir DM. Ayan, malapit ka na rin mag-done watching si Sis Just Cooking. Malapit ka na rin si Kuy Jazz. Ayan, malapit nang maluto ang iyong ubi. Okay, Lala Mois. Done watching na, Lala Mois, ha. Ayan. Okay, dito na ako kay Ramo to Vlog. Dan, balik na po, Lods. Ayan, Lala Mois, done watching na ako sa iyo, ha, Lala Mois. You're welcome, Lala Mois. Okay, explore with, ano ba to? Basta explore with, ayan, explore. I'm here in your house. Explore. Explore. La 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 la. Okay, playing ako dito, explore. Your latest upload is 11 hours ago. Dito muna tayo sa sa 3 minutes and 16 seconds. Okay, first rain in ano ba to? In Lamabad. Okay.
Explore. Playing your video, my dear. Ayan. Shouty sa 10 million in the house natin dyan, guys. Okay, Explore. I give you 1 banana after playing your video. Okay, Just Cooking. Done watching na ako si Kuy Just. Mag-comment lang ako dito, Just. 159. Pang 160 thumbs up ako. New video, please. Okay, later. Wait a minute. Okay. Talaga naman, marunong pa kay host. Okay lang, ipi-play natin ulit yan. Okay. No problem. Okay, I'm here ako, explore with, ano ba to, Munawar. Tama ba yung basa ko? Explore, I'm here ako, your latest video, okay? Morsky, Bibi Morsky. Okay, still with you. Ay, sana all still with you. Ayan, Idol Loving Sky, mega love shoutout. Rams, mega love shoutout. Rams Motovlog, si Kenny Roger. Bigyan natin ng ano. Wait lang ha. Si Sikoy Loving Sky, dan ako dito si Sikoy sa iyong ano, garden light. Okay, wait lang ha. Ayan, mag-another play ako sa'yo, si Sikoy Loving Sky, kasi maikli lang yung video mo, si Sikoy. Ayan, dito ulit ako, si Sikoy, sa ano, hanap ako dito sa gawing baba. Tinan ko to, kung na-play ko na to. Hindi pa. Si Sikoy, nandito ako sa 3 minutes mo, ayan. Ayan, another play ko sa'yo, si Sikoy. Sir DM, dito na ako sa'yo, Sir DM. Just Cooking, salamat si Sikoy. Okay, Sir DM, dito na ako sa latest upload mo, Sir DM. Ayan, playing muna ako dito sa mukbang banana, Sir DM. 1 minute and 17 seconds, Sir DM. Ayan, naka-play ka na. Spelly, thank you so much. Okay, explore with Manuar. Ayan, done watching to your video. Okay, then I give you 1 banana. Okay, my dear brother. Okay. Si brother, okay, my brother. Explore, done watching to your video. Okay. Si Cross Screen, hello Cross Screen. Okay, explore. Okay, I'm here ako, your latest upload. Explore, okay, explore. Are you still there pa ba, explore? Right, please join me. Oh, sana all right, please join me. Ninja lang yan. Cross Screen. Okay. Nasaan na yan si Explore? Explore, where are you na? Wow, lalaki ng saging ni Sir DM. Sir DM, ang lalaki ng saging mo. Okay, Explore, I'm here ako. I'm here in your latest upload. Okay, Explore. Okay, yeah, here. Okay, Bibi Morsky. Next kita, Bibi Morsky, ha? Yung buho ko, di pa nasuklay. Kaligo ko lang. Si Sikoy Loving Sky, still playing kasi Sikoy, pangalawang play ko sa'yo, si Sikoy Loving Sky. Still watching your live streaming. Okay, thank you so much. Gumanda ka po. Ngayon, mabi ko, ay, sana all naman more. Pero naman sinabi mong pangit ako ng mga nakaraan. Agoy, ang sakit naman nun mo. Yeah.
Morski, ba't ganon? Bakit ngayon lang ako maganda? Ha? Okay, dana si... Sino yung nagdan? Si Sir DM. Sir DM, done watching ako, Sir DM. Pang-apat na tamsak ako, Sir DM. Okay, Explore with Monoir. Still playing your latest upload. Okay, Sir DM, ang sarap ng saging. Wow, yummy, yummy, yummy. Ayan, ano ba to? Jazz, dito talaga ako sa higaan nag-live kasi pag ako inaantok na Jazz, minumute ko yan sabay higa. Ayan. When I go, I say bye-bye. Oh, hindi pa nga tapos yung video mo. Talaga naman to si Explore. Shoutout ko ito ha at magala ako. Sige lang, Sisikoy. Dito ako nagla-live si Kuya Jazz kasi pag ako inaantok na, ayan, minumute ko yan. Saka ako natutulog, iniiwan ko yung live ko. O, di ba? Nakatulog na nakapag-live ka pa. Okay, my channel monetize, please watch full video with ads. Demanding nitong si ano. Okay, explore. Your video is still playing. Ayan, explore. Explore. Still playing my video, okay? Okay. Alisin ko na nga yung aking tiklop ng tiklop. Ayan, si Sikoy Loving. Malapit na magdaan yung pangalawang play ko sa'yo, si Sikoy Loving Sky. Ayan. Done watching na ako, si Sikoy. Magko-comment na lang ako, si Sikoy. Aray. Si Lexus TV nakita ko dyan. Ayan watching po ng live. Ay, watching ng live ka dyan. Umuwi ka pa. Matuwa pa ako sa'yo. Ayan, si Sikoy, dan ako sa pangalawang play ko sa'yo, si Sikoy. Sir Lexus, tawa tuloy si Manalisa. Si Sikoy Manalisa, umuwi pa siya para matuwa ako, di ba? Morski, where are you na? Dito ako sa iyo, Morski. Morski. Oh, iniwan ako si Sikoy kanina pa umalis, alas 3. Hanggang ngayon di pa nauwi. Nasaan na ba yan si Bibi Morski? Bibi Morski, where are you? Nag-ano na naman to si Bibi Morski? Nagtalon-talon. Okay, dito na ako kay Morski. Morski, dito na ako sa highlight mo, ha? Baka nasa ibang bahay na sis. Oo, nasa ibang bahay nga siya si Sikoy. Nangangapit bahay na. Gusto yatang maputulan. Okay, done watching ako, Sir DM. Okay, Morski, playing ka na, Morski, ha? Si Sikoy gusto yata mapugutan ng ng liig. Pangalawang liig. Sino pa ba hindi ko napuntahan? Ito si Explore. Naka-play na to si Explore, eh. Uy. Ayan, nahihigap na naman tayo ngayon. Patay tayo dyan. Lalagutin natin ang liig niyan, si Sikoy. Yung pangalawang liig niya. Puputulin ko mga litid-litid niyan. Ayan, Sir DM. Done watching ako, Sir DM, sa iyong Ayan, Bicolana. Antukin. Che! Antukin. Ay, nako. Ayan, si Kuya Jazz, mag-another play na lang ako sa'yo, sis Jazz, ha. Ayan, kasi maikli naman yung mo. Ayan, mag-another play ako sa'yo dito. Ayan, playing ako dito, sis Jazz, sa iyong Fort Bicol Express. Pangalawang play sa'yo, sis Jazz. Still playing ka, Morski. Okay, explore with me. With me talaga. Ayan, still playing explore, ha. Okay, your ads. Still playing.
Bicolana daw ay antukin. Walang paki ha. Walang paki halaman. Lexus TV. Kapsat Maribik from Sir DM. Ayan, Ma'am Astrid. Balikan kita, Ma'am Astrid. After ni ano. Ayan, sis Just Cooking. Still playing ka dito sa pangalawang play ko din sa'yo, Just. Si Morski nawawala. Uy, nasaan na ba to? Ay. Nag-take two tayo. Take two. Ano ba tong, sino ba tong Darwin ano nato na bastos nito? Teka, wait lang. Yan ang bagay sa'yo, Darwin. Papasok-pasok ka, tapos magko-comment ka ng ano, hindi maganda, o di i-hide ka. Hinide ko talaga, Morski, bastos eh. Di mo ba nabasa yung comment niya? O, pag may mga ganyan pumapasok sa channel ko, ina-hide ko kaagad yan kasi ayoko na may mga pumapasok na mga bastos dyan. Kasi tayo naman ay matitino. Okay, explore. Still playing explore. Malinaw yung mata ko, nabasa ko kaagad eh. Nakatatlong comment siya eh. Hindi ko nakita kanina, yung unang ano niya, ayan o, di ba? May bilat-bilat pa siyang nalalaman di ayan. Bisaklat siya ngayon sa akin, di ba? Bisaklat inabot niya. Ayan, Morski, stay playing ka dito, Bibi Morski ha. Ayan, naka-play ka dito sa iyong highlight ha, malapit na matapos. Si Explore, still playing pa rin si Explore. Just Cooking, still playing sis Just. Ayan, done watching na ako, Bibi Morski ha, sa iyo. Sa iyong highlight. Si Spelly, salamat si Spelly. Balik ako ulit sa bahay mo si Spelly. Okay, thank you so much. Explore with me. Hindi pala with me. With Munawar. Okay, thank you for stay here. Thank you so much. Your video is still playing, okay? Explore with Manuar. Wow, 31 thumbs up. Salamat. Thank you so much. Thank you so much, guys. Thank you very much. Ayan, done watching na ako, Just Cooking, Sisikoy, sa pangalawang play ko sa'yo. Mag-comment lang ako. Ayan, dito sa Bicol Express from 137. Si Dazzle Vlog, good evening, Mane. Ano ba? Good evening, Mane. Anong good evening, Mane? Anong good evening, Mane? Okay, Sis Jazz, done watching ako sa pangalawang play ko sa'yo, Sis Jazz. Okay, thank you so much. Si Lala Mois, nandyan pa ba, Lala Mois?
Nawala na yata si Lala Mois, Lexus TV. Ma'am China, good evening. Ma'am China, bakit di kayo nag-live kahapon yata? Tsaka kanina. O, nag-live ba kayo kanina, Ma'am China? Hinahanap ko, wala, di ko makita. Ayan, andyan pa, nakapin siya. Nakapin nga, pero wala na si Lala Mois. Namingma, how are you sis? From Dazzle Vlog. Dazzle Vlog, thank you. Okay, I'm here na ako sa bahay mo, Dazzle Vlog. Okay, Dazzle Vlog, playing your video, latest upload. Okay, Dazzle Vlog. Okay, explore with Manuar. Okay. Still playing your video. Ano nangyari? Bakit nag-rotate? Naka-rotate kasi. Ayan. Mag-comment ako dito. Labing muni na po. Anong labing muni na po? Processing pa yung ni Sis Loving Sky. Felicidad Caballero. Sis Peli, salamat Sis Peli. Thank you so much Sis Peli talaga. Maraming salamat. Okay, explore your video is done watching. Sir Sarok TV, may kalag shoutout Sir Sarok. Magandang gabi. Si Moments of Oman, okay. Ayan pala, Lala Mois. Done watching si video. Si Lexus TV sa'yo, Lala Mois. Ayan, bala ka na magbalik, okay. Okay, explore. Done watching to your video, explore, okay. Thank you so much, explore with Homan. Ano ba to? Monawar pala. Explore with Monawar. Ayan, done watching to your latest upload, okay. Good evening, Bro Sarok from Lexus TV. Moments of Oman, okay. Moments of Oman. Thank you for coming. Dazzle Vlog, still playing. Dazzle Vlog. Lala Mois, ayan, pabalik na lang kay Lexus TV. Lala Mois, okay. Okay, Moments of Oman. Okay, I'm here in your house. Ano ba to? Bantay ako, Pisonet. Bala ka dyan sa buhay mo. Magbantay ka dyan. Good evening, din bro Lexus. Okay, Moments of Oman. Okay, I'm here ako sa bahay mo. Moments of Oman. Playing your video, Moments of Oman. Okay, nandito kay Dazzle Vlog. Dazzle Vlog, done watching to your video, Dazzle Vlog. Okay, I give you one banana, Dazzle Vlog. Okay. Pang 26 thumbs up, Dazzle Vlog. Okay, I give you one banana, Dazzle Vlog. Okay. Dan, balik na po kay Lexus. Okay, salamat Lala Mois ha. Tawag dito, Sir Sarok TV, nandiyan ka pa ba, Sir Sarok TV? Ayan, Ma'am China, dito na ako sa bahay mo, Ma'am China. Ma'am China Heart. Ayan, dito na ako sa iyong highlight, Ma'am China, 12 hours ago. Ayan, playing na ako dito, Ma'am China. Nasa ads ka pa. Okay, Bro Sarok. Si Sir Sarok, nandito ako sa bahay mo, Sir Sarok. Madam Yune, salamat. Okay, papasok sa trabaho. Sir Sarok, playing ka na ha, Sir Sarok. Eunice, may kalab shoutout from Lala Mois. Okay. Si Oman done watching na, Oman. Moments of Oman. Ayan, pang 32 thumbs up. Done watching ka na. Nasaan ka na ba, Oman? Sige lang, Ma'am China. Salamat, Ma'am China, sa pagtambay. Okay, Moments of Oman. Ayan, done watching na. +1 banana. Okay. Ayan, thank you so much. Ligo lang si Ma'am China. Sige lang, Ma'am China. Okay, Madam Eunice. Dito ako sa bahay mo.
Okay, explore with Monwar. Thank you so much for stay here to my life. Madam Yunes, dito na ako sa iyong bahay. Ayan, tingnan ko lang to, madam, kung naka-play na to dito. Ayun, na-play na rin to. Madam Yunes. Hanap muna ako, Madam Yunes, nang di ko pa na-play dito. Okay, na-play ko na rin to dito. Lahat na yata, madam. Madam, wala na ako ma-play dito sa iyo. Anyari? Ibig sabihin lang, wala kang dito. Sa 9 minutes mo, okay. Sis Yunes, playing ako dito ha. Kaya lang 3 months ago na to. Sa beach resort. Ayan. Ma'am Yunes, playing ka na ha sa iyong 9 minutes. Okay, Sir Sarok, dan watching ako. Nasa ads ka pa, Sir Sarok. You're welcome. Explore with Manwar. Ayan. Good evening po, ma'am. Good evening din. Where are you from, host? From Philippines. My friend, Explore. Thank you, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Sarok. Walang anuman po. Morski, dana ako sa iyo, Morski. Si Ma'am China, nasa ads pa rin hanggang ngayon. Sir Sarok, still playing ka, Sir Sarok. Madam Yunes, still playing, Ma'am Yunes. Wow, ano ulam, Bibi Morski? Ayan, mahaba din yung ads ni Ma'am China. Hanggang ngayon may ads siya. Sisikoy, puntaan ko rin yung Maribit Family TV mo na yan, Sisikoy. After nito. Naka-play pa. Sis Kalog, salamat Sisikoy Kalog. Thank you so much. Good evening din. Magandang gabi. Yung buhok ko ang pangit na talaga. Sige lang, Sisikoy Kalog. Salamat sa pagtambay. Dumating na ang bantay. Yun ang masaklap sa mga sa mga OFW na pag may bantay na, pag may amo na. Kailan kaya maririban yung buhok ko? Sana may mag-sponsor sa buhok ko. Morski! Para kasi sinabi mo, sponsoran mo kay buho yung Hindi, joke lang. Okay, bye-bye. See you again. Thank you so much, Explore with Monwar. Thank you so much. Sir Sarok, ayan, dan watching ka na, Sir Sarok. Okay, pang 18 thumbs up. Pag tumama sa waiting si Morski, i-sponsoran niya yung aking Agoy! Kuya, salamat! Kuya, weirdo din ako na nadadalaw sa live mo, kuya. Thank you so much, kuya, ha. Salamat ng marami sa pag-renew. Nako, saan ka pa? Di na nga ako nakakadalaw, o, di ba? Ni-renew pa, nag-renew si kuya sa akin. Naiya tuloy ako, kuya. Salamat, kuya, weirdo. Salamat sa pag-renew. Baba ko na to si Lala Mois. Lala Mois, baba na kita, ha. Ayan, playing ka na, Ma'am China. Madam Yunes, still playing, Ma'am Yunes. Nakarotate talaga to. Square. Huwag na nga. Dan, full watch ha. Ano ba to? Kay Bro Sarok, okay lang man ay, hindi pa ako nakapag-live. Baka mamaya, hihi. Oo nga kuya, bakit nga? Baka pala hindi ko nakakita yung live. Ba't ba hindi ka nagla-live? Noong nakaraan nakikita kita nagla-live ka tanghali. Kaya minsan pag nakita ko, maakyat ako. Hikab.
Alam mo naman na antukin ako Lexus TV. Ano ka pa dyan? Ano ka pa dyan, ha? Saan ba yung ipit ko ba? Ay, nasa Bicol ka ba, kuya? Nasa Bicol ka ba niyan? Ma'am China, still playing, Ma'am China. Ang ganda dito sa lugar na pinunta ni Ma'am China, oh. Oh, nahihigat nga naman talaga ako. Nakabalik na ako kahapon. Ah, okay. Nagbakasyon ka pala. Asa pa sa lubong, kuya? Asan yung pansit ba to? Ayan, salamat bro Lexus. Ayan, Sir Sarok. Daan na rin ako sa'yo, Sir Sarok, ha. Ayan, punta ako sa bahay mo, Kuya Werdo. Yun ang wala. Patay tayo dyan. Ayan, dito ako, Kuya. Wow. Panoorin ko nga itong video mo, Kuya. Dami kong huli, agoy. 7 hours ago. Wow, sana all. Kuya Werdo, saan nga ikaw sa Bicol? Panoorin ko nga to, Kuya. Na-vlog mo na to, Kuya. Mukhang napakarami mong huli dito. Kuya, saan ba sa Bicol ito? Ay, sa Camsur. Si Roma Camsur. Okay. O nga, magaganda nga mga ano dyan, mga resort, mga beach dyan. Ayan, talagang nangisda ka. Ayan, naka-play ka dito, Kuya. Panoorin ko nga to, Kuya. Ilang minutes ba to? 37 minutes? Minutes ba o ano? Ayan. Ayan, panoorin ko to, Kuya, ha. Panoorin ko lang kung paano ka nakahuli ng isda. Ayan, naka-play ka lang dito, Kuya. Nakaano pa yan, oh. Lagay ko dito. Sa lalagyan. Okay. Mahaba yan, Manay. Okay lang yan, Kuya. Gusto ko pinanonood yung mga ganitong mga ganitong vlog ba. Yung mga ganyan na gusto ko yan pinanonood. Yan, dyan lang siya. Sisikoy Marivic, ayan, done watching ako, Ma'am China. Pang 17 thumbs ako dito, Ma'am China Heart. Uy, nahihigap na naman ako. Okay, sis Marivic, Family TV, Sisikoy. Punta ako, Sisikoy, dito sa Marivic mo, Sisikoy. Okay, Sisikoy, nandito ako sa fried chicken and air fryer. Ayan, playing ako dito, Sisikoy. Pupuntahan ko muna si Tita Umanay. Sige, sige Kuya, salamat Kuya, ha. Thank you sa sa pag-renew, Kuya. Salamat ng madami. Ayan, nandito lang ako nanonood nung mo, nung vlog mo sa daming huli. Maiinggit lang ako dito, Kuya Wordwa. Ayan. Salamat ulit, Kuya. Salamat. Ayan, si Sikoy Marivic. Still playing kasi si Sikoy Marivic. Family TV. Si Sikoy Marivic, mag-live ka ng maaga.
Mga 9 si Sikoy, mag-start ka na. Si Sikoy, okay lang na mag-live ako. Oo, mag-live ka na si Sikoy. I-live mo na yan. Walang problema yan. Para matambayan mo pa yung live mo si Sikoy. Mag-live ka na. Ayan, dana ako si Sikoy dito sa ano mo, sa video mo. Sa iyong fried chicken. Pag 121 thumbs up ako si Sikoy. Oo, mag-live ka na dyan para matambayan mo naman kasi wala ka namang ginagawa ngayon. Mag-live ka na. Ayan. Pupunta ngayon ako kay Siskalog. Siskalog, dito ako sa bahay mo, Siskalog. Siskalog-log. And I don't understand a feeling right now. Ingat po kayo dyan. Ayan, Siskalog, playing ka na. Nasa ads ka pa, Morski. Salamat. Himala, gising pa ang Bibi Morski ah. Hoy, meron pa naman natitirang dalawa. Ayan, Siskalog. Still playing, Siskalog.
Okay, Moments of Oman. Done watching to your video na ha. Moments of Oman. Ayan, Sis Kalog. Done watching ako, Sis Kalog. Nakapag-comment na rin ako dito. Nakapag-comment ba ako? Oh, meron. Ayan. Salamat, salamat ng madami. Sis Peli, thank you so much. Oy, Lexus TV, ano oras ba uwi mo? Salamat, Sis Manalisa. Ma'am China, done watching na ako, Ma'am China, sa inyong highlight. Tamsak Danos, good God bless and wonderful time. Thank you so much, Leonie Ariola. Ma'am China Heart, gandang gabi from Sis Manalisa. Sis Peli, thank you so much, Sis Peli.
Morski, salamat. Antok na si Morski. Morski, antok ka na raw. Marunong ka pa kay Morski. Sorry, ay Sir Bongski, may kalap shoutout Sir Bongski. Sorry, hindi ko po birthday. Salamat, Sis Peli. Thank you. Thank you ng madami.
Sis Antaray, gandang gabi. Salamat sis. Thank you so much. Yan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up. Salamat ng madami. Thank you sa mga nagta-thumbs up. Kay Sis Peli, thank you. Okay, Sis Antaray, dito ako sa bahay mo, Sis Antaray. Ayan, Sis Antaray, nandito ako sa bahay mo. Nasa ads ka pa? Yan, maraming salamat sa mga pa-thumbs up. Thank you so much. Sis Peli, thank you so much sa mga pa-thumbs up, Sis Peli. Ayan, Sis Antaray, still playing ka.
Ayan, sis Antaray, na ako dito sa video mo, sis. Sir Bert Window, Miguel shoutout Sir Bert. Thank you so much, Sir Bert.
Ayan, may moderator ka na. Yan, maraming salamat guys. Ayan, good night. Si V Vlog, si RB Vlog. Ayan, good night everyone. Salamat sa pagsilip sa aking live. Thank you.
Yan, maraming salamat sa mga nakatambay pa dyan. Thank you guys. Mag-end na ako. Maraming salamat. Ayan, see you tomorrow. Thank you sa love and support guys. Thank you everyone. Bye-bye.